ka-Bexing yan. So, welcome back again to our channel. And so, for today's vlog, samahan nyo akong mag-unbox. Ito yung unbox natin nasa lang. So, tarang! Ayan. So, this is Shion. Ayan. Ayan. Shion. Ayan. So, this is from Banpresto. Ayan. Yung logo ng Banpresto. Ayan. So, samahan nyo ka-unbox ko, guys. Ayan. So, guys, si Shion, character siya sa anime na That Time I Got Reincarnated as a Slime. So, isa siya sa mga characters doon. So, kung gusto niyo siya makilala, guys, panoorin niyo yung anime na yun. So, yun, kagaya ng mga sinabi ko sa mga past videos ko, guys, panoorin niyo yun. Hindi sayang yung oras yung panoorin. Yun, maganda talaga. Highly recommended ko talaga siya. And for today, samahan niyo akong unbox to. Ayan, so guys, so for those who are not yet subscribed to our channel, you know the drill, guys. Click that and hit that para ma-update tayo sa mga bagong videos i-upload ko in the future, and of course, and wag na rin po tayo mahiyang mag-iwan ng ayan. So start na po tayo mag-unbox mga Bexing, mga kan-Bexing. Salamat po. So ayan guys, so start na po tayo. Ayan, so this is the box. Ayan. So this is the front. Ayan, ayan, close up. Ayan, si Shion. Cute! Ayan. So this is the side. Ayan. So yun yung mga members ng ng anime na to, no? In That Time I Got Reincarnated as a Slime. So tingnan natin na guys, no. So this is Ranga, this is Rimuru Tempest, si Diablo, ayun si Shion. And then this is Benimaru, and then Zoe, si Geld, and then this is Shuna, and then this is Milim, ayan. And this is ano nga ba pangalan nito? Si yung dragon. Si oh my gosh, I forgot the name. Oo. Veldora, ayan. So pasensya na, medyo matagal si Veldora, ayan. Ayan. So hindi ko makita yung ibang character sa likod. Ayan. Nakalimutan ko yung pangalan nito. Ayan. So, ayun yung mga characters dyan. Ayan. So, this is Shion. Ayan. Shion made version. Ayan. Ayan. So, this is the other side. Ayan. Ito yung closer. Ayan. Front again. The upper portion. So, balitarin na natin. Upper portion, ayan. So, ayan, That Time I Got Reincarnated as a Slime, and then Shion made version, ayan. So, ito yung authenticity sticker. So, siya, may pagka-silver yung dating ng authenticity sticker, ayan. Ayan, Bandai Namco Arts Inc. Ayan. Ayan. So, this is the bottom part, ayan. So, 15 and above, kasi may choking hazard siya, ayan. Yan, so start na po tayong buksan. Ayan guys, so cutter guys, ingat po tayo sa paggamit ng cutter, matalas yan, pwede po tayo masugatan. Yun. Ayan, so tanggalin muna natin yung tape. Ayan, i-cut muna natin. 2 and then 3. Ayun. So open na siya. Ayan. Ayan. So ayan yung yan. So, may Banpresto official Facebook. Ayan. So, meron ding serial code. Ayan. Yung QR code. Ayan. So, ito. Ayan. So, ito yung box. So, yung box ng figure na ito, so, meron pang brown box sa loob. Additional protection dun sa figure para hindi shaky yung figure sa loob and hindi po madamage. Ayan. So, ayun yung figure sa loob. Naka-plastic pa siya. No? Ayan. So, wala na siyang laman, guys. So, itabi na natin to. So, this is the figure. Ayan. So, meron siyang 1 yung body, 2 yung head, 3 yung arm, and then yung base, yung 4. Ayan. So, meron siyang 4 na parts. Ayan. So, sealed siya guys, no? So, MISB meaning mint in sealed box. Ayan. So, ayan. So, guys, gunting. So, ingat po tayo sa paggamit ng gunting, guys. Matalas yan. Pwede po tayo masugatan. Ayan. So, syempre, dapat lagi tayo may friendly reminder. Ayan. So, syempre, baka mamaya may mga batang nanonood. Ayan.
So, para may, ano tayo, may mga patnubay tayong, ano, paandar, ganun. Ayan, so start muna natin ilabas yung base. Ayan. So, ayan. So, ito yung base. So, meron siyang dalawang, ano dyan, peg. Ayan. Diyan mo itutusok yung figure. And then, this is the lower. Ayan. So, nakasulat dyan is, ayan. So, Bandai Spirits made in China. Ayan. So, ano siya? 260-7610. Ayun. Ayan. So, baba muna natin to guys. And then, kunin natin yung arm. So, isang piece. Ayan. Yung kamay. Ayan. So, para may spoon. Ayan. Yun. Tapos may, ewan ko kung anong niluto ni Shion, no? Guys, kasi dun sa ano sa anime, guys, si Shion magaling kasi, mahilig kasi, hindi siya magaling, mahilig siya magluto. Ayan, so, ayan, so, mayroon siyang parang niluto na ano, na something. Ayan. And then, this is the head. Ayan. So, medyo nabaluktot na yung kanyang horn. Gawa ng, kasi nasa loob nga siya ng box. Ayan. So, sana, ano, eventually, maano siya, straight siya. Ayan. Ayan yung head. Ayan yung closer. Shion. Ayan. Ayan. Ayaw lang mag-focus, guys, no? Saglit lang. Iantay natin mag-focus. Ayan. Ayan. Yung kanyang, ano, headband. Ayan. Ayan. Tapos may tali yung buhok niya. No? Ayan. Ano siya, guys, may pagka, ano siya, may pagka-violet-ish yung, ano, yung kulay ng buhok niya. Ayan. Ayan, the face. Ayan. So, baba muna natin yan. And then, let's go na to the final piece, yung body. Ayan. So, ito yung body, guys. Kita nyo naman, guys, na very detailed, no? Ayan, o. Ayan, o. Diba? Yung stockings niya, no, guys, talagang detailed yung pagkakagawa. Ang ganda na pagkaka-detail dito, in fairness. Ayan, as you can see. Hop. Tapan natin. Yung mga bata. Ayan. Ayan. Ito yung kanyang shoes. Ayan. Yung kanyang stiletto. Violet stiletto. Ayan. So, may tali dito. Maganda yung ano, paint job niya, guys. So, medyo may konting tama lang dito ng ano, ng pintura. Hindi lang masyadong pulido, no? Pero overall okay naman siya. Maganda naman siya. Ayan, then yung kanyang skirt. Ayan. Then yung kanyang apron. Ayan. Ang ganda ng details niya, guys. Ang ganda rin ng pagkaka-paint. Ayan, no, kita niyo naman, 'di ba? In fairness sa Banpresto talaga, meron lang kayong makikita hindi ganun ka 100% yung pagkaka-paint, pero pwede na talaga siya, tapos sobrang sulit, and then authentic pa siya at the same time, di ba? Kasi yung bootleg, mahal, halos konti lang yung i-add mo eh. Pag bootleg yung binili mo eh, mag-authentic ka na lang, di ba? Ayan. So ito yung parang, ano, siguro pie ito, no? Kasi parang yung itsura niya, no? Parang pie. I don't know, pie or or ito lang yung bowl, tapos hindi ko alam kung ano to. Ayan. So, ayan yung kanyang bust. Ayan. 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 May mga ano pa. May mga design yung kanyang apron. Ayan. So, may ribbon sa likod. Ayan. So, i-assemble na natin siya, guys. Lagay na natin yung head. So, yung head, itutusok mo lang siya dyan. Ayan. Pasok mo lang yung dyan. Yun. Yun. So, ayun. May tusok na siya. Ayan. And then, the arm. Ayan. So, yung arm, tutusok mo lang din siya dyan. Ayan. Sabili lang, guys, ah. So, medyo, ano siya, no? Ayan. Paano ba to? Saglit nga. Ayun pala. Ayan, paganyan nga. Ayan. So, parang isusubo niya yung ano, yung style. Ayan, paganyan siya. Tingnan natin yung box niya, guys. Tama ba? Ayan. So, tama naman. Ayan. Paganyan siya, guys. Ayan. So, para, oh, sige na, kain na. Gano'n. Oh, ayan. Ayan siya. Then, tusok na natin siya dun sa base. Ayan.
So, ito yung base. Tutusok lang natin siya dyan. Sa dalawang peg. Yon. Yon. Yan. Ayan. So, nakatusok na siya, guys. So, ayan. So, meron na tayong Shion. Ayan. Ready to display na siya, guys. Ayan. So, ayan yung base. Yung kanyang round base. And then yung kanyang stiletto, violet stiletto. And then yung kanyang white stockings. And then yung skirt. And then the apron. Ayan. And then the spoon. Ayan. And then, yung kanyang head na may headdress. Ayan. So, medyo tabingi lang yung ano guys, yung horn niya. Pero eventually siguro magdediretso rin yan. Ayun. Kasi syempre alam niyo na PVC plastic, tapos sa loob ng box. So, baka, ayun, nagkaano-ano siya dun sa loob. Ayan. So, ayan si Shion. Ayan. So, there you have it guys. Shion from the anime That Time I Got Reincarnated as a Slime. Thank you guys for watching. See you again soon. Bye!